kabiyaya. Shout out. Shower out, shower out, shower out. Muling nagbabalik Jay Guevara sa isang breaking news. No? Sa isa pong breaking news. Paramihin muna natin yung viewers bago tayo mag-starts. Marami tayong mga pag-uusapan ngayon. At may mga special guest din tayo. Wow, special guest. Blind item. Shoutout sa lahat ng nandiyan. Nakalimutan ko pong kumuha ng tubig. Bilis ng 43 viewers agad tayo. Yan, may mag-shoutout muna tayo bago tayo mag-start, no? Yan, may shoutout kay Richard F. Humantok. Nauna. Isi lang. Huwag masyadong atat. Masyado kong atat. Isi ka lang, ha? Esperanza Casimina, may shoutout po. Gandang gabi. And Ate Bing Elemento. Yun, magandang gabi po sa inyo. Mabiyayang araw. Ate Nits Isporna. Hi, Idol. Hi din po sa'yo. And Ma'am Erlinda Montemayor. Hello from Florence, Italy. Wow. Sana all nasa Italy. Yan. And Ma'am Bubulol na tayo, ah. Dito na tayo magbasa. Manghirap na magbasa doon, hindi ko na makita. Ba, si Kilabot na buhay, ah. Kilabot na buhay ka. Anong meron? Buhay si Kilabot, ah. Dito tayo magbasa, guys. Pasensya na kayo. Shoutout muna tayo at nagpaparami tayo ng viewers, no? Yan, ulitin ko yan. Shoutout po kay Ma'am Sakay Mio and MAC. Mega love shoutout kay Sir Eldwin Watae. Yan, good evening Jay, Idol, viewing from Japan. Yan, ingat kayo sa mga taga-Japan dyan, mga OFW, mga hero abroad. Yan, sabi ni Kilabot Channel, gandang gabi po Sir Jay, Guevara at sa lahat ng mga bisita. Yan, maraming salamat, mega love shoutout din po. Kay Ma'am Nelly Duhay Lungsod, mega love shoutout. And Ani Dugoy, Gudoy, mega love shoutout. Ate Elizabeth Alberto, mega love shoutout. And Jill Dange, Sir Ulo, good evening. Hindi po ako si Ulo, ako po si Jay. Tutol ko po si Ulo. Utol, pagkakamalang kang ikaw. Nagkakapalit na tayo, Utol. Hindi po ako si Ulo, ma'am. Ako po si Jay. Medyo mas makapal-kapal po yung uso ko kaysa kay Ulo. Ayun po yung palatandaan nyo, ha? Medyo mas makapal po ng konti yung uso ko doon. At medyo mas pogi ako doon. Medyo mas pogi ako doon kay Utol Chris Ulo. Konti lang naman. 1 ligo lang. Hindi naman magagalit yun. Hey, ingay mo. Yan. Kay Ma'am Erna Gida Yawan, mega love shoutout. Kay Crispina De Guzman, mega love shoutout from Taytay Rizal. Ray Reyes, mega love shoutout from San Pedro City, Laguna. Yan. And Belen Matias. Yan. Shoutout muna tayo kasi baka sabihin nyo, suplado tayo. Huwag tayo magmadali sa kasi dami natin pag-uusapan ngayon. At importante to. Yan, Ma'am Belen Matias, mega love shoutout. Chelsea Oshio, mega love shoutout from Japan. Yan, Lito Ochoko, mega love shoutout po. Kay Labot the Channel, mega love shoutout. Sino pa yung mga hindi natin na-shoutout dyan? Mega love shoutout sa inyo. So, start na tayo. May 145 viewers na tayo. Ang bilis, oh. Iba talaga yung supportan ng mga Dabarkads natin talaga. Grabe. Ayusin ko lang yung mic. So, okay ba yung sounds natin? Okay ba? Okay ba, guys? Press 1 nga. Press 1. At pakishare muna nito kasi baka may mga hindi pa nakakaalam para mas malaman nila yung mga ibabalita natin.
Okay na okay. Okay na okay. Ulitin ko po, hindi po ako si Chris Ulo. Kapatid ko po yun. Ako po si Jay Guevara. Oo. Medyo, ulitin ko, ang palatandaan, medyo makapal lang konti ang uso ko kay Ulo, kay Chris Ulo. At medyo mas pogi po ako ng konti kay Chris Ulo. Maraming salamat po. Ay. JTRS. Naging shoutout and Gwen Flores. Mas maganda siguro pag nandun ako. Parang mas malamig dun. Iyuko ko nga. Nayuyuko ba to? Hirap pag wala ka sa sarili mong bahay, no? Hindi ba maingay pag yung electric fan? Hindi naman, no? Hindi naman siguro yan. Hindi ba maingay? Kasi nakatapat sa akin yung electric fan, eh. Saan kayo magandang pwesto? Mahirap pag wala kay studio pa, no? Dito tayo. Dito tayo. Para mas maganda. With pampers. Okay? Dito tayo, guys. Kanino mong pampers to? Yun. Di ba? Mas maganda pala view dito. Oo. Pasensya na kayo, guys. Wala pa tayo studio, eh. Ano ba to, tol? Babagsak na to, tol, ah. Hindi kaya matuluyan to. Natatakot ako sa ring light mo, tol, ah. Okay. Okay, daming sinampay din dito. Dito muna natin to. Pakialaman natin lahat. Yan. Okay, start na tayo. So, una natin pag-uusapan ay itong mamaya na yung about sa may mangyayari sa TBJ sa darating na July 29. Mamaya na yun. So, huling-huli yun. Kaya huwag kayong aalis, no? Unahin natin itong asa na ba? Ba't hindi ko na-send? Unahin natin yung bagong pangalan. No? Ang bagong pangalan ng Fake Bulaga. Nakakainis na parang nangaasar pa lalo. Nangaasar pa po lalo sila. Gawa nga po ng bakit andun pa rin yung EB? Kung papalitan na lang ng pangalan, bakit andun pa rin yung EB? So, ang meaning ng EB is It Bulaga pa rin po yun. Pinagtataka ko, bakit andun pa rin? Di ba? Sabi ko, ano ba itong mga to? Pinalitan nga. No? Pinalitan nga, pero andun pa rin yung pangalan na EB. Sabi ko, paano pinalitan? Ay ko parang kalokohan kasi EB tapos happy. No? Ano It Bulaga happy ang pangalan. So meaning ano pa rin 'yun? Pangalan pa rin na It Bulaga 'yun. 'Di ba? Rocky Tag. Oy, shout out sir, legit po akong fans mo. Always watching you. Shout out po kami dito sa Cordillera. Dito ako bulol sa mga ganito salita eh. Cordillera, Ifugao. May shoutout sa mga tiga Cordillera, Ifugao. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. Di ba? Iisipin nyo, EB happy. So yung EB, yung meaning ng EB, It Bulaga pa rin yun eh. Paano mo masasabi na Paano mo masasabi na tawag dito, pinalitan na? Di ba? Oh, everybody happy daw, sabi ni Batang Maynila Tolits. Hindi. Ang gusto natin dito, bilang solid TBJ ako, ang gusto natin dito, mawala yung EB na yan. Tanggalin nila yan, ibang title. Di ba? Isipin nyo yun. Bakit EB pa rin? Wala naman tayong pakialam na dun sa ibang meaning ng pero yun pa rin yun eh. EB happy. Parang ginawang pampers eh. Di ba? Ano yung pampers? Ano ba yung pampers, guys? EQ happy. Tanggalin yung EB. Huwag na yung EB. Kung papalitan nyo na rin lang din naman, ay sayusin nyo naman po. Bakit may EB pa? It Bulaga pa rin ang meaning nun. Pag nakita yung EB, maiisip pa rin ng tao na It Bulaga pa rin yan. Ba't ba hindi? Itlog ni Bullet.
Buisit yung sino nag-comment doon. No, nabasa ko, gag. Makakasuhan tayo sa ginagawa niya eh. Nasaan yun? Sino to? Virgilio, ano to? Virgilio Polido. Ay, hindi po ako nagsalita si Virgilio po Itlog di, etlog. Bisaya pa, etlog. Visit. Etlog no? Di ba mga kadabar kads? Kayo, anong gusto nyo? Kasi para sa akin, palitan na. Tanggalin na yung EB na yan. 'Di ba? Kung magpapalit kayo, ang daming-daming pwedeng magawing title. Bakit may EB pa rin? Oo, tama. Tama si Ma'am Mary Jane. Wala pa rin kayong originality nun kasi EB. Paano magiging, 'di ba? Ang sagwa pa rin. Itbulaga pa rin yun eh. Ma'am Lydia Manuel, mega love shoutout. Ang daming pwede. Sa talino ba naman ng mga yan, hindi makakaisip ng panibagong title yan, di ba? Bakit ganon? Bakit EB ito's happy? O, pwede rin yun, no? Tape sa Gedli. O, pwede. Tape sa Gedli. O, pwede rin. Bakit may EB? Itbulaga pa rin yun eh. Kayo ang mga netizen, mga solid supporters ng Itbulaga, ng legit na Itbulaga. Anong komento nyo? Okay ba sa inyo na may EB pa rin? O tanggalin na talaga? Okay na yon, sabi ni Nestor Angeles. Okay? O may isang bumoto, so okay na yon. Sino pa? O hindi, hindi ako yun. Ay, hindi ba ikaw yun? Anong gusto nyo? O, di ba? Tanggalin. Ay, Ate Nelly Abante Vlog, shoutout. O. Tanggalin. O, dahil bumoto, tanggalin. Isa lang yung nag-agree sa okay na yun. O, siguro, followers na nga. Hindi. Para sa akin, palitan. Tanggalin nyo yung EB. Ganun pa rin yun eh. Itbulaga pa rin meaning nun eh. Kahit sabihin nyo na everybody happy, ang pangit pa rin. Itbulaga pa rin yung papasok sa isip ng tao dun. Ito, sabi ni kahit may EB pa naman sa name nila, quiz, bagsak pa din naman. Di, alam nyo guys, sabi nga namin, di ba, mas matutuwa at baka mas manood pa kami kapag pinalitan na nila yan, pati yung mga segment, huwag nilang gagayahin. O, di ba? Pero hanggat may EB dyan, hindi kami masaya eh. Wala eh. Alam nyo, kanina pa, talagang nung narinig ko yung balita na, uy, penalitan na daw, sabi ng mga supporters ko, shoutout sa inyo, thank you sa mga nagsisend agad sa akin ng mga info. Yan, katulad niya ni Andoy, may galab shoutout sa Andoy. So, pagtingin, sabi ng mga nagsisend, uy, Kuya Jay, Sir Jay, may bagong pangalan ng Alusos. Oo, may bago na daw pangalan. Hindi chinek ko kaagad. Pag-check ko, parang natawa ako na napaisip ako na, nangaasar ba to? Kasi ang pangalan, EB pa rin EB. Tapos happy. Ginawang Pampers diadaan ko lang po sa joke, no? Wag po kayong magalit, peace po, pero tanggalin nyo para mas maganda. Remove nyo na yung EB. Oo, hindi na yung wag na ilagay yung EB na yan. EB ingok oy, wag. Oy, psst. Ay, ingot. Halos sa Gedli. Pwede. Tape Talk Clock Show. O yun, pwede rin. Kita nyo, ang gagaling ng mga viewers natin, no? Wow, may special guest. May special guest tayo. Tanggalin na ang EB, mag-isip sila ng bagong title, di ba? Sabi ko sa inyo, ang pangit kasi. Ang pangit talaga kasi. The Bulutong Show. Di ba? The Bulutong Show. Connected yun sa mga pangalan. O kaya Paulo Contis.
noontime show, 'di ba? Kauna-unahan na noontime show na pinangalan sa mismong host. Oh, Paulo Conti. Oy, paki-like, share and subscribe si Sir Real Talk Chicago, yan mga solid defender ng TBG yan. Sir, shoutout sa iyo. O, di ba? Paulo Conti show. O, pwede. O kaya Isko Moreno vote for the vice president. Paano kaya pag pati yung title ng show ginawang pangangampanya? Pwede, di ba? Isko Moreno, for president, noon time, show, ganun. Pwede. Ano daw? Sabi ni Jason Umali, Paulo Contis, the sustento show. Hindi naman nagsusustento yun si Raul Lucay. Hindi naman nagsusustento yun Paano mo masasabi? Visit na to si Jamil. Isko Piber. Ginawa mo naman sakit. Ginawa mo namang sakit, Ginawa mo namang sakit 'yun. Grabe ka naman. Halos to sa Gedli, mas mautak daw. Dito nga tayo magbasa, ba't diyan ako nagbabasa? Dito tayo magbasa. Shoutout pala sa 318. Antayin niyo lang po yung ating ang ating topic, main topic, no. So yan, nakapagtapos na tayo doon, no. Ulitin ko, hindi ho kami papayag na may EB pa rin sa title ng show nyo. Kung po pwede po, it's show tape. Sira ulo kayo. It's show tape talaga. Sira ulo kayo, Pinagsasabong nyo yung dalawang non-time show sa GMA, Huwag ganon, uy! Yan, sa dyan, kung mapapanood man to ng halusos, itanggalin nyo na lang yung EB. Ang sagwa po ang sagwa, sino papatugtog? Ang sagwa po kasi talaga, pakitanggal na lang, palitan nyo ng bago, no, mas okay pa po. Yun ang namin, ang tawag dito, ang suggestion namin. Ituloy-tuloy nyo na, total, babaguhin nyo na rin naman, ituloy nyo na. Hindi mo yung parang pinapabitin-bitin nyo pa Parang nag-ano pa kayo nangaasar, parang nag-aasam pa kayo na mananalo pa kayo sa kaso nyo, na makuha nyo talaga yung Itbulaga. Parang ganun po kasi yung datingan para sa amin kasi kung baguhin nyo na lahat. Huwag nyo na yung binibitin yung mga tao. Huwag na yung may pa-EB happy show. Ginawa nyo yung Pampers yung show nyo Tanggalin nyo na yung EB. EQ na lang. Ha? EQ, pwede. Saraulo ka. Tanggalin nyo na. Yun ang suggestion natin. Pero so, yun, punta na tayo sa isang topic natin. No. At sana naisend ko dito. Ito nga, naisend ko. Ito na yung main topic natin, yung babala daw. Nasa July 1, no? Nasa July 1 ay may mangyayari daw sa TBJ. So dito, nabahala agad ako. Labador show. Oy guys, pa-like naman ng live natin. 82 like lang, 336 viewers tayo. Pa-like naman po, pa-like. Tsaka pa-share para lahat makapakinig nito. Marami tayong testigo. Ito, hindi ko pa pinapanood yung video. Pero alam ko, hindi magsisinungaling sa akin yung supporters ko. Yung, sino to? So, yung supporters ko na sabi niya, Sir Jay, paki-reactionan nga to kasi nababahala kami. Kasi ang pagkakasabi ng vlogger na yan ay sa July 29 daw may mangyayari sa TBJ. So nabahala siya, syempre, kahit din ako isa akong solid supporters ng TBJ, tapos mababalitaan ko yun, di ba? So, parang nakaka-alarma nga naman, no? Vlog ko to, may galib shoutout. Parang nag-iiba yung mga, shoutout sa inyong lahat dyan. Sige, simulan na natin. So, eto ay vlog ni Bulldog. Okay. So, ito ba, pag-usapan po natin, nag-post si Paulo Contis a few hours ago ng pictures sa Australia.
Hina. Kasama po niya si Patrick Garcia, si Kay Abad. So nag-shooting po sila para sa panibagong project sa MacX. So yun po yung production outfit na gumawa ng huling pelikula niya. Okay? Okay. So nasa Australia sila ngayon. They are shooting something new. Pero ito po, Ito lang ang pinagtataka ko dito sa vlogger na to, kasi vlog total, nilalaglag mo naman ng TBJ. Sana po sir, ano na lang, yung Isko Moreno ka na lang po mag-reaction. Wag na sa TBJ. Kasi obvious na yung panglalaglag mo sa kanya. O ewan ko bakit kino-content mo pa rin yung TBJ. Although wala namang tawag dito. Wala namang nagbabawal. So kami lang ng mga solid fans ng TBJ na sana wag mo na lang i-content yung TBJ kasi doon sa isang upload mo pinahamak mo sila doon. Parang ang nagpo-provoke kasi ng issue. Imbis na depensahan mo, parang pinupush mo pa yung tao na magalit sa TBJ. Sana wag ka na lang mag-content kung talagang kasi Isko Moreno ka naman bakit ka sa TBJ nagko-content? Ayun yung pinagtataka ko dito sa vlogger na to. Okay. None other than si Jimmy Santos. Okay? Original Dabarkads na si Jimmy Santos. Nung uli pong lumutang itong si Jimmy, nakita po natin, parang nasa Canada ba siya? Parang nagre-recycling, gano'n, may gano'ng trabaho. Hindi ko po sure kung anong mga huling nangyari dito po kay Jimmy Santos, pero magkakasama sila ngayon sa Australia. Okay? At ang sa post ni Paulo, ang sinabi niya, na miss kita Gipit sa gid. Since okay dok, ako pa, eat all you can, I always love working with you, abangan. So mukhang kasama siya dito sa bagong movie. Okay. Nitong sila Paulo Contis. Pero, Ilang minutes ba to? Dahil sa mga issue na nangyayari ngayon, 6 minutes lang naman pala ang tanong na siya kaya ay posibleng nililigawan nitong si Paulo Contis para lumabas doon po sa GMA. Tingnan nyo Tignan nyo kalokohan nitong vlogger na to. Tingnan nyo kalokohan ng vlogger na yan. Narinig nyo na baka daw nililigawan ni Paulo Contis si Jimmy Santos na mag-host or co-host sa Fake Bulaga. Ito hindi nag-iisip talaga to si Alam mo kung sisirain mo yung samahan ng mga original na host ng TBJ or ng Itbulaga, i-stop mo na yung reaction mo dyan sa TBJ. Ang sagwa na kasi nung sinasabi mo Totoo nakita ko to pero hindi ko to nireactionan kasi sabi ko, ba't ko re-reactionan? Una-una si Paulo Contis, nananawa na ako. No? Nananawa na ako sa content kay Paulo Contis ang goal natin dito is TBJ, 'di ba? Bakit ko sabi ko, kaya nga tutusin lang hindi na dapat ako babanat No. Ewan ko kung ano nasa isip nitong vlogger na to. Na burin mo kasi kasiraan kay Jimmy Santos yun. Si Jimmy Santos part ng tawag dito? Legit host or co-host ng legit na Itbulaga, Tito Vic and Joey. So, sa mandaling salita, dun sa sinabi niya na nililigawan ba, kahit may ba yun, iisipin pa rin ng tao na baka nga na mag-host si Jimmy Santos sa Fake Bulaga. Kahit malabong mangyari yun. Kasi alam naman natin kung ano ang history kung saan talaga sumikat si Jimmy Santos bukod sa pagbabasketball. Ang pangit kasi sagwa ng binabalita niya. Alam mo yung mema chismis lang, mema-upload lang. Natutusin, kung vlogger ka naman ni Isko Moreno, dapat doon ka na lang mag-vlog. Si Isko na lang ang i-vlog mo, i-update mo yung ratings ng Fake Bulaga, 'di ba? I-update mo yung kasi Isko Moreno vlogger ka, hindi ka naman TBJ Ewan ko bakit nagpo-provoke ka lang ng issue dito sa
Nilalason mo lang yung utak ng ano eh, ng mga TBJ supporters eh. Hindi, promise. Tignan niyo yung upload niya, yung about sa Pepsi, na hindi naman talaga dapat ilalabas yun. Hindi naman talaga dapat para i-content pa yun. Kasi nga, paninirang puri yun sa TBJ. Pero anong ginawa? Ikinontent pa rin. Para malason niya yung isip ng ibang mga supporters ng TBJ na nakakapanood sa kanya. Kayo, yung iba dyan, alam ko, may nagagalit sa akin kasi bakit ko daw binabanatan si Model of Maynila. Sabi ko, hindi ko, una-una, yung ginagawa niya is, pitik sa TBJ, namimitik siya ng patalikod. Alam niyo yun, hindi niyo nagigets yun. Kaya sabi ko, dapat eto, na lang to, kay Isko Moreno na lang to mag-vlog. At eto rin po yung nagsabi na, may mangyayari daw may mangyayari daw sa TBJ sa July 9. So, tapusin natin. Very interesting na tanong. At syempre, yan po ang pag-uusapan ng maraming mga netizens as we head towards July 20. Lapit nga natin. Ay, ito pala yung isang mic. Sinabi po natin dati na kung kaya ng PNP na makuha yung mga dating posts sa Tito Vic ni Joey or kung kanino man doon. Kasi that would add doon sa kanilang claim na kami yung Itbulaga. Yun naman po yung sinasabi ng tape, di ba? So yun po, maaaring ito ay isang project lamang para po dito sa pelikula. Pero syempre, hindi mo maiwasan ang mga netizens na mag-iisip na bigyan ng meaning ito pong pagkikita na ito. Nililigawan kaya ni Paulo Contis at ng Ulit nga. Santos para po dito sa pelikula. Pakinggan nyo Pero syempre, hindi mo maiwasan ang mga netizens na mag-iisip na bigyan ng meaning ito pong pagkikita na ito. Nililigawan kaya ni Paulo. Wala ngang meaning yan, ikaw lang nagbibigay. Huwag mong sisihin yung netizen. Isisisi mo pa sa netizen yung gusto mong ipahiwatig sa mga solid supporters ng TBJ eh. Gusto mong siraan si Jimmy Santos eh. Para siyang spy. Spy talaga. Pumunta pa nga na studio to eh. Vlogger to ni Isko Moreno eh. Tapos ngayon nagre-reaction sa TBJ. Gaano ka-toxic yun? Isipin nyo. Tingnan nyo yung video niya, yung sa Pepsi. Nilabas niya. May I love you to ma'am, sa writer ng GMA. Tapos dito naman, kay Jimmy Santos, si Jimmy Santos naman yung ginagawa niya ng issue. Na liligaw. Hindi naman tanga-tanga si Sir Jimmy Santos para magpapaniwala kay Paulo Contis. Sa tanda ba naman ni Jimmy Santos, sa tingin mo, mauuto ni Paulo Contis yan? May ka rin eh, may ma-content ka lang din eh. Mga tulog na yung mga nasa harapan ko dito. Uy. Akala ko patulog na eh. Isipin nyo, kayang-kaya pa ba utuin ni Paulo Contis si Jimmy? Ang loyal nun sa TBJ. Dito, yung vlogger na to, pinoprovoke niya na magalit yung mga viewers kay Jimmy Santos. Totosin ako, nag-stop na ako kay Nag-stop na ako kay Paulo Contis na mag-reaction kasi nag-stop na rin naman siya sa mga salita niya eh. So hindi naman tayo ganun na kahit na tahimik na yung tao, sige pa rin tayo banat, no? Hindi naman tayo ganun, ang pangit naman nun. Kaso itong vlogger ni Isko Moreno na to, ayaw tumigil. Binibrainwash niya yung mga viewers. Yung issue about dun sa Pepsi, tas sinabi niya hindi daw para sa TVJ, sa pagcor daw yun. Sira ulo ka ba? Double meaning yun eh. Okay, tuloy natin. At ng tape, itong si Jimmy Santos para lumabas doon sa kanilang version ng Itbulaga sa GMA7. So hindi po natin alam. Siyempre, alam niyo naman tayo dito, nagmamarites lang. Pero it is nice to see. In fairness, it is nice to see Jimmy Santos na... Magmamarites ka na nga lang, mali-mali pa.
Pwede yan eh. I-ano mo lang na, uy, si Jimmy Santos at Paulo Contis nagkita, no? So, may pelikula ba sila na pagsasamahan? Parang ganun yung mangyayari dapat ng video. Eh, hindi, ang nilalagay kasi sa video is hindi kaya nililigawan ni Paulo Contis si Jimmy Santos na mag-go sa fake Bulaga. Hindi naman tanga si Jimmy Santos para gawin yun. Pinoprovoke nung panira itong ibang mga vlogger talaga dito. Pinoprovoke nila na yung mga netizen, yung mga viewers sa mga maling issue. Okay? Sa GMA7. So, hindi po natin alam. Siyempre, alam niyo naman tayo dito, nagmamarites lang. Pero it is nice to see, in fairness, it is nice to see Jimmy Santos na okay pa rin, mukhang okay naman yung kalusugan niya, at ito, nagtatrabaho pa rin. Kasi ang nangyari nung pandemic, parang hindi na pinabalik sa trabaho itong si Jimmy Santos eh. Kasi senior, may edad na, tapos after nun, tuloy na, hindi na siya nakuha ulit nung Itbulaga. So hindi ko sure kung may tampo ba. Kita mo? Tingnan niyo pakinggan niyo. Tignan niyo kung paano mamprovoke ng gulo to. Jimmy Santos na okay pa rin, mukhang okay naman yung kalusugan niya, at ito, nagtatrabaho pa rin. Kasi ang nangyari nung pandemic, parang hindi na pinabalik sa trabaho itong si Jimmy Santos eh. Yan Kasi senior, may edad na, tapos after nun, tuloy na, hindi na siya nakuha ulit nung Itbulaga. So hindi ko sure kung may tampo ba itong si Jimmy Santos. Kung kanina, tingnan mo hindi natin masabi. Tapos after nun, rinig nyo nang po-provoke talaga siya ng gulo. Na may kesyo may tampo daw si Jimmy Santos. Kaya daw hindi na kinuha ng TVJ. Tingnan nyo lang yung ginagawa. Oy, Ate Lalabs Reds Vlog. Salamat po ate. Yan, please subscribe Ate Lalabs Reds Vlog. Tingnan nyo ngayon, tingnan nyo ugali. Kaya ka binabanatan ni Chris Ulo, leche eh. Tingnan nyo ugali. Pakinggan natin ulit para maunawaan nyo kung paano siya mang-provoke. Pinoprovoke niya yung gulo. Now, 'di ba? Hindi na dapat i-content yun eh. Hindi na dapat kino-content yun na may tampo ba si Jimmy Santos sa TV5, sa TVJ. Hindi na dapat sinasabi yun. Kung talagang loyal ka sa TVJ. Itong si Panda no? Yung bulldog pala. Kung nawala tuloy, sana tayo. Visit kasi ito. Kasi that would add doon sa kanilang trade na kami yung Itbulaga. Yun yung sinasabi ng tape, di ba? So yun po, maaaring ito ay isang project lamang para po dito sa pelikula. Pero syempre, hindi mo maiwasan ang mga netizens na mag-iisip na bigyan ng meaning ito pong pagkikita na ito. Ikaw lang nagbibigay. Kaya ni Paulo Contis at ng tape, itong si Jimmy Santos para lumabas doon sa kanilang version ng Itbulaga sa GMA7. So hindi po natin alam. Siyempre, alam niyo naman tayo dito, nagmamarites lang. Pero it is nice to see, in fairness, it is nice to see Jimmy Santos na okay pa rin, mukhang okay naman yung kalusugan niya, at ito, nagtatrabaho pa rin. Kasi ang nangyari nung pandemic, yan parang hindi na pinabalik sa pakinggan nyo to pakinggan nyo maigi, ulitin natin. trabaho itong si Jimmy Santos eh. Kasi senior, may edad na, tapos after nun, tuloy na, hindi na siya nakuha ulit nung Itbulaga. So hindi ko sure kung may tampo ba itong si Jimmy Santos, kung kanino man, hindi natin masabi. Pero yun nga, talagang malaking ingay yan kung sakaling magtagumpay yung tape na makumbinse itong si Jimmy Santos. Di ba? Ngayon, tignan nyo kung gaano kung gaano ka loko tong vlogger na to. Ito ba yung sinusuportahan nyo na legit dabber cards? Tingnan nyo yung paninirang ginagawa, Tingnan yung paninirang ginagawa. Malaking achievement daw sa tape kapag nakuha nila si Jimmy Santos.
'Di ba? Pinoprovoke niya yung mga pinupush niya, hinihimok niya yung mga supporters ng TBJ na magalit sa TBJ kahit na wala naman talagang issue. Sasabihin mo sa video mo na baka may tampuhan. Paano mo sasabihin baka may tampuhan? Na kaya hindi na kinuha kasi matanda na. Anong tingin mo sa TBJ? Ganun mindset? Hindi, hindi mindset ng TBJ yun. Wala silang ganung mindset na porket matanda na. Bakit sila? Sipin mo, si Jimmy Santos parang mas matanda pa ata yan sa Sorry mas bata pa ata si Jimmy Santos kaysa kay Joey De Leon eh. Hindi ko lang alam. Tsaka 'di ba ang tape ayaw sa mga matatanda? Bakit kukunin si Jimmy? Tama yung sinabi ni Ma'am Esperanza. Talent ng tape dati si Jimmy Santos. Sinipa ng mga loy, 'di ba? Hindi, sige, i-ano na natin 'yun. Ilaktawan na natin yung about dun sa Ma'am Angelina, shout out. Laktawan na natin yung sa sa Ma'am Alona, mega love shout out sa usapang magiging host si Jimmy Santos sa tape. Laktawan na natin 'yun. Pag-usapan natin bago yung yung babala daw sa 29 may mangyayari sa TBJ bago yun. Ito muna. Bakit mo kailangan sabihin sa vlog mo na baka may tampuhan ng TBJ? Ako panoorin nyo lahat ng video ko. Kung may narinig kayo dyan na nagpo-provoke ako na hindi kaya may tampuhan si Jose Manalo at si TBJ kaya wala ngayon si Jose. Hindi, never ko yung ginawa. Never ko yung ginawa. Wala kayong narinig niya sa mga video namin. Kasi panghihimok sa mga viewers yon na lasunin yung utak nila na, ay baka nga, kaya pala hindi kinukuha ng TBJ si Jimmy Santos kasi ayaw na nila kay Jimmy. Grabe naman ang TBJ, ang sama-sama. O, di ba? Ganun, promise, yan din agad yung iisipin ng mga viewers. Ang pangit itong mga vlogger na to. Di ba kay Isko Moreno ka? Ba't ka puro kay sa TBJ nag-aaksaya ng panahon? Dapat doon ka sa sa bossing mo, hindi dito sa TBJ. Although wala naman nagbabawal mag-content sa TBJ, pero ikaw, bilang isa ka sa bataan ni Isko Moreno, parang ang toxic kasi. Bataan ka ni Isko Moreno, tapos nandito ka sa amin. Ano yun? Lookout? Spy? Sipin nyo mabuti yan, guys. Hindi ako naninira, Ako na kasi minsan yung una pa lang, sabi ko, iba na yung ko dito sa vlogger na to eh. Parang may iba siyang no? Parang may iba siyang motibo eh. 'Di ba? Okay, tuloy natin. Na lumabas doon po sa Itbulaga nila. Oh, very interesting. 'Di ba? So ito, i-report ko din sa inyo. May mga narinig kasi ako guys na habang papalapit tayo doon sa anniversary, tapos meron pang demanda na nilatag itong Tito Vic and Joey sa tape. Merong mga papalabas na mga articles na maaring hindi maganda o maipanira dito po sa Tito Vic and Joey. Okay? Parang may nasisense ako eh. Hindi ko lang masabi kung kanino galing, kung sino, na parang magkakaroon ng PR attack, PR campaign. Pag sinabing PR campaign, lalabas sa dyaryo, sa mga news reporters, pwedeng sa online entertainment website. Tignan nyo Na-atake dito po sa Tito Vic and Joey. Talagang Ate Candy Lapay Mix Vlog, regular shoutout. Iba yung iba yung dating niya no? Iba yung dating niya mga kabiyaya, mga kadaver cards. Talagang hinihimok niya yung mga netizen na magalit sa TBJ. So kung ano man yun sinasabi mo na lalabas about sa kasiraan ng TBJ, sarado na po utak ng mga tao. No, alam niyo yun? Sarado na kasi alam nila na wala talagang ginagawang mali ang TBJ.
Ngayon, ikaw na vlogger ka ni Isko Moreno, doon ka mag-vlog sa amo mo, i-update mo yung mga ratings nila doon sa Fake Bulaga. I-update mo. Uwi ka na, tol? Uy, ingat. Oy, please subscribe, like, share, and subscribe kay Sam Motovlog. Hindi ko maikot, baka malaglag eh. Pakita ka na dito. Yan, please, yan, dito. Hindi ko maikot, malalaglag eh. Oh, eto, ingat. Oy, ingat ha. Si ano yung malit? Sino? Ako? Hindi, si yung malit na sa... Si Giant? Baby Giant? Ulitin ko ha. Panoorin natin ha. Okay? Parang may nasisense ako eh. Hindi ko lang masabi kung kanino galing, kung sino, na parang magkakaroon ng PR attack, PR campaign. Pag sinabing PR campaign, lalabas sa dyaryo, sa mga news reporters, pwedeng sa online entertainment website, na atake dito po sa Tito Vic and Joey. As we go nearer, dito po sa July 29 na anniversary. So, meron akong mga naririnig, nababalita. Hindi ko naman masabi kung kanino galing, hindi ko naman alam, hindi ko naman mako-confirm, pero ihanda. Bakit mo nilalabas? Hindi mo pala alam. Wala kang kasiguraduhan na ebidensya. Bakit mo pa nilalabas? Tsaka hindi na dapat hindi tuloy namin matukoy yung mga netizen tuloy, yung mga nagmamahal ng solid sa TVJ, natatakot. Kasi yung sinabi mo, na parang may mangyayari sa July 1 na hindi ka aya-aya sa TBJ. Alam mo naman, wala ka naman palang sapat na ebidensya, ba't mo ilalabas? Ba't mo tawag dito? Isasalaysay sa vlog mo. Panira to si Bulldog eh. Sorry kung ganyan tawag ko sa'yo Hindi ka kasi model of Maynila. Hindi ka pwedeng maging modelo ng Kamaynilaan. Kasi Kamaynilaan, pati kami, sakop niyan, Tagig. No? Buong Maynila. Wala ka palang ebidensya eh. Maglalabas ka ng ganyang artikulo, makakabuo pa ng isang away na naman yan. Sasabihin, siyempre isipin ng mga tawag dito, ng mga supporters ng iisipin ng mga supporters ng TBJ na baka anong gagawin ng mga halusos sa TBJ. Yun agad yung unang pumapasok sa isip natin. 'Di ba? Hindi po ako na high blood, ganito lang ho talaga ako magsalita. Wala ho sa akin to. Ang akin lang, nililinaw ko ng maayos sa inyo yung pinagsasabi niya. Ang pangit kasi. Alam ko na napapanood mo to, pero ako wala akong pakialam sa'yo. Kahit sino ka pa na nilalang. Kasi ako naman, di naman ako nakikipag-away sa'yo. Sinasaway lang kita na sana kapag gagawa ka ng mga ganitong vlog, ayusin mo. Hindi yung nagpo-provoke ka ng gulo. Andito nga tayo para ayusin yung gulo eh. Para makuha yung hustisya eh. Tapos, isa ka sa dadagdag sa gulo. Hindi ang pangit, di ba? Doon ka na kasi sa amo mo, kay Isko Moreno, wag ka na dito sa TBJ mag-reaction. Wala ka naman palang sapat na ebidensya. Ilalabas mo sa vlog mo. Negatibong atake, negatibong tira, laban po sa Tito Vic and Joey dito po sa mga susunod na mga linggo. So talagang medyo exciting po yan. Medyo talagang kaabang-abang yan kung ano yung posibleng mangyari at ano yung magiging sagot ng Tito Vic and Joey tungkol dito. So yan po ang latest po natin sa linggo ngayon. Medyo pahinga lang po tayo. Wala kaming pakialam sa pahinga mo. Buisit. Susunod, i-sure mo yung sasabihin mo, kaya nakakabahan yung mga manonood eh. Di ba mga kabiyaya, mga kadabarkads? Sino unang naapektuhan pag may balitang, halimbawa, ito sample lang ko kayo. So proud ako sa'yo, Jay Guevara TV. Always support you, lalo na ngayon na TBJ ka din pala. Yahoo, solid TBJ here si Ate Candy Lapay. Salamat, Ate Candy. Isipin nyo unang-unang mag-aalala yung mga supporters. Kayo ng mga nanonood ngayon dito sa live na to. Tayo.
Kahit ako kanina, naalarma ako eh. Sinabi sa akin ng supporters, Kuya Jay, reactionan mo nga to. Kasi may binabanggit na may mangyayari daw sa TBJ nitong July 29. So sabi ko, anong mangyayari? Huwag naman sana mangyari na, ito, iyoko sabihin na may mangyaring anomalya sa TBJ, wag naman sana, no? Siyempre, mag-iisip yung mga viewers eh. Tapos, magagalit na naman sila sa magagalit sila sa kaaway. Hindi ko kinakampihan dito yung kaaway, ha? Wala akong pakialam din sa mga yan. Ako, TBJ ako. Ang inaalala ko lang, pinoprovoke nitong vlogger na to, yung mga issue na dapat hindi naman na maging issue. Tingnan mo, wala ka namang ebidensya. Wala kang sapat na hawak na ebidensya, pero ilalabas mo sa vlog mo. Kaya, sige, sabihin mo na kuno-kuno lang uhula. Hindi hula, teorya. Muntik na maging tenoryo. No? Kahit yung kay Pepsi Paloma, walang katibayan yun eh. Panood nyo na ba yung video niya? Gusto nyo panoorin natin ulit? Tawag na-analyze na pala napakita ko na nga pala siya. 14K yung subscriber niyan. Isang araw ngayon, nasa 6, na. Ano yan? 195K, 4 channel niyan ni model. Para sa kaalaman nyo lang po, 4 po channel niyan. Yung 14K subscriber, ayun yung pinangre-reaction niya sa TBJ. Mabango ang TBJ doon. Pero ngayon, unti-unti niya na rin pinipitik. Doon sa pinakamalaki niyang channel, ay puro Isko Moreno po yung niya doon. Yung, ito, para makita nyo. O, para sa nyo. Para sa kaalaman nyo, ito yung channel niyang malaki. Tingnan nyo, puro Isko Moreno dito. So, ito po. Yan, kita nyo ba yan? Dito nga natin. Hindi kita. Ayan o. 195K. So, dito, puro to. Iba't ibang din. Pero, puro Isko Moreno yung kanyang content dito. Katulad nito, reaction ni Banat Bay sa pagsama ni Yorme Isko sa GMA Itbulaga. Ayan o, niya. Tingnan nyo, hindi niya to nilalabas dun sa isang channel niya. Puro Isko, Kaya ako sabi ko, kung Isko Moreno ka, dun kasi Isko Moreno mo. Doon ka mag-update ng mga ratings. Yes, namin siya sa Real Talk. Abangan niyo po yan, lalabas ang mga next week. Kasama siya. Ito, sana ilabas na lang natin. Ulaganan from the scratch. Inaano rin nila dito na sana maibigay na siya Itbulaga. Hindi nila madiretso eh. No, pinagtatanggol pa rin naman din nila kahit papano ang TBJ. Pero sa tutusin, tingnan mo, bandang huli, si Isko Moreno yung pinopromote nila. Ulitin natin. Doon sa mga halusos na sana, bitawan na nila yung Itbulaganan. Pinopromote na lang nila. talaga doon sa Sabay dati. singit kay Yorme. Kasi sa tingin ko, maraming magagawa na maayos kung bago lahat. Diba? I mean, from the scratch talaga. May tiwala naman ako kay Yorme, kaya niyang bitbitin. Diba? Napapakita niya, G sa Gedli, ang ganda, di ba? Oh, diba? Natutulungan nila. Ang ganda daw. Sa tingin ko po, Oh. Kailan lang to in-upload? 1 day ago. Ayan 1 day ago. Oh. 1 day ago. 4K viewers. 3K pala. 3K. Sinong gaya ng sinabi ni Utol Chris Ulo, defender ka ng TBJ, pinagtatanggol mo ang TBJ, tapos gandang-ganda ka sa segment ng kalaban. Hindi mo masasabing neutral, hindi tayo pwedeng mag-neutral dito. Hindi tayo pwedeng mag-neutral dito. Kung TBJ ka, TBJ ka. Kung Isko Moreno ka, dun ka. Kung tape INC ka or Alusos, dun ka.
ba't ka nagsusumiksik dito sa TVJ na todo promote ka naman sa mga kalaban? Ulitin natin. Baka may baka sabihin nyo, isang buong video yan, no? Baka sabihin nyo, gawa-gawa. Isko Moreno nung last elections. Anong reaction mo or anong masasabi mo na kasama ko po si Isko entertainer. So, ako. So ito guys, kasama ko po si Banat Bay. Guest namin siya sa Real Talk. Abangan nyo po yan, lalabas ang mga next week. Tol, matanong ko lang. Siyempre, as parehong sumuporta kay Isko Moreno nung last elections, anong reaction One day ago lang yan, ha? mo na nakasama siya doon sa GMA Eat Bulaga? Noong una medyo nagtaka ako. Sabi ko, nag-worry ako. Kasi alam ko ibabash yun eh. Dahil siyempre yun nangyari. Kaya lang first nature niya yan eh. Siguro. Bilang isang artista, entertainer. So, naintindihan ko. At saka wala naman kasing kasalanan yung mga host doon. Sana ilabas na lang natin. Kung i-criticize man natin yung host doon because hindi maganda yung pag-host nila. So, ang akin, may mali, okay, doon sa mga halusos na sana bitawan na nila yung Itbulaga na name, ibigay na lang talaga doon sa dati. Kasi sa tingin ko, maraming magagawa na maayos kung bago lahat, di ba? I mean, from the scratch talaga. Una may tiwala naman ako kay Yorme, kaya niyang bitbitin yun. Napapakita niya, G sa Gedli, ang Oo. ganda, di ba? Ang ganda ng mga natutulungan nila, natural na natural. Sa tingin ko puputok yung gano'n nila pag pinalitan nila yung pangalan ng Itbulaga. Pero the support siyempre as a friend. Tulog ka na? Bukas na ako sa live. O yan, ha? Narinig nyo na. Narinig nyo na. Live na ito. May kita nyo naman yung yung G sa Gedli, ang ganda. Diba? Pinromote ng una, yung matagal ko na sinasabi sa live, na pinopromote nila sa una, no? G. Guevara Tukmol. Tukmol ka din. Siya ba Tukmol? No? Pinopromote nila sa una yung TBJ. Tapos si-segue sila bandang huli, si Isko Moreno. Ang bagsak nila kay Isko Moreno. Anong ano dyan? Anong tawag nyo dyan? Kayo na magpangalan dyan. Andyan naman na kayo eh. Kayo magpangalan. Anong pwede pangalan sa mga yan? Balim. Hindi ko na sa susunod na lang natin tapusin yung vlog nila na yan. Solid TBJ ka, tapos pinopromote mo yung show ng kabila. Saan ka nakakita nun? Saan ka nakakita nun? Parang ang ano naman nun, ang sagwa naman, napaka-toxic. Balim vlogger. Trolls. Oh, ganun na nga, trolls. Wala. Yung sinasabi ko sa inyo, no? Huwag kayong, marami nang, kailan ba, yung kagabi na video ko, marami ako nabasang comment. Inaano mo si model, ang bait-bait niyan. TBJ yan. TBJ gumagawa ng issue. TBJ hindi nga halos mas pinagtatanggol pa si Isko Moreno kaysa sa TBJ. Paano magiging TBJ yun? Yun na nga yung gusto ko, ma'am, Lenny Ma'am Lenny Santos. No, yun na nga yung gusto ko. Kung doon kayo kay Isko, di doon kayo. Huwag na kayo sa TBJ, nagpo-provoke kayo ng issue. Diba? Tsaka yung sa July 21 na sinasabi niya na may mangyayari, huwag niyo paniwalaan pa yun. Kasi wala nga siyang malabas na ebidensya. Paano natin maniniwala? Huwag mo kayong matakot. Mahal lang itaas ang TBJ, tandaan niyo yan. Mahal lang itaas ang TBJ. Kaya huwag mo kayong matakot. Yung mga nababahala na baka may mangyari sa TBJ, huwag mo kayong matakot. Alam nang itaas yan. Hindi niya yan papabayaan sila. Kasi syempre natatakot yung mga viewers, mga netizen, mga legit supporters ng TBJ na baka daw may mangyari kasi sinasabi daw ni Bodel kung ano ba yun. In-stress mo lang yung supporters ng TBJ sa vlog mo. So yun, mga kabiyaya, at ako'y magpapaalam na at anong oras na rin ho, no? Gaya na sinabi ko,
Kayo na mismo magmatsyag kung sino ba talaga yung mga vlogger na solid sa TVG. Yung iba kasi dyan panggap lang. No? Panggap lang. Ayan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Boss Joel. Yan. Kay Brixie TV, Annie Godoy. Yan. Kay Wilfredo de la Cruz. Mega love shoutout. Happy, mega love shoutout. Polo Benuezuela, mega love shoutout. Kay Someone. Yan. Esperanza. Yan. Huwag ko kayong magpapaniwala doon sa mga fake news. Mas maniwalaan nyo po, ito ulitin ko. Chris Ulo, Real Talk Chicago, X-Crew, tsaka si Jake Magnus. Yan. Paniwalaan nyo yung mga vlogger na yung goods yan. So yun, ingat po kayo palagi and God bless at mabiyayang araw ulit sa ating lahat. At maraming salamat sa suporta. Ingat po kayo palagi.